Then Jesus said to them, "When you lift up the Son of man, then you will know that I am he and that I do nothing from myself, but as my Father taught me, I speak these things." John chapter 8 verse 28. Nothing from self. Magandang umaga Taguig City, Pastor Jim Tarog po at ito ang source of strength. Nothing from self. Ang kausap po ng Panginoong Heso Kristo rito sa talatang ito ay ang mga Hudyo, ang mga Pareseyo na at this point ay hindi po naniniwala sa Panginoong Heso Kristo. Kaya yung sinasabi ng Panginoon dito na lifting up of the Son of Man, when you lift up the Son of Man, hindi ang hindi po ibig sabihin nito ay itataas ng mga Hudyo si Kristo in, in, in the sense na sasambahin nila ang Panginoon. luluwalhati nila ang Panginoon. Hindi nga po naniniwala sa uh, kanya ang mga Hudyo uh, at Pareseo dito eh. So paano nilang sasambahin ang Panginoon? Kaya ang lifting up of the Son of Man po dito ay tumutukoy sa pagpapako kay Kristo sa krus. Lifted up from the ground dahil naipako sa krus. Ang resulta, sinasabi rito ng Panginoon, ang resulta ng pagkakapako sa krus ay one day sila ay maniniwala na siya nga ang kanilang Messiah. At yan po ay nangyayari na sa iba't ibang panahon. Hindi man uh, totally sa ngayon as a nation, pero naniniwala po ako na mangyayari po ito. Uh, dahil yan din ang diskurso ni Apostol Pablo at panalangin ni Apostol Pablo sa Romans chapter 11. Pero nais ko pong tumutok doon sa sinabi rito ng Panginoon, I do nothing from myself. I do nothing from myself. Jesus lived a life that is totally dependent upon the Father, upon His Father. Uh, sabi nga ng Panginoon, but as my Father taught me, I speak these things. Jesus was totally 100% dependent na Uh, lahat ng ginagawa niya ay kung ano ang ipinagagawa sa kanya ng ama. Yan po ang buhay, yan ang uri ng buhay na ipinamuhay ng Panginoon sa mundong ito. Nung siya ay nabubuhay sa mundong ito, hindi siya gumawa ng isang bagay na nanggaling sa kanyang sarili. Lagi siyang nakadepende sa ama. At mga kapatid, makinig po tayong mabuti. Ganito rin ang uri ng buhay na nais ng Diyos na ipamuhay natin sa mundong ito na tayo ay maging totally 100% dependent upon the Lord Jesus Christ. Nothing from ourselves. So, ang ang goal ng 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 Holy Spirit ng Panginoong Hesus sa buhay natin is uh, a turning around yung bang uh, mabago ang ating resource mula sa ating sarili mapunta na lamang sa Panginoong Heso Kristo. Yan naman po kasi ang orihinal na kondisyon ng tao. Nung nilikha ng Diyos si Adan at si Eva doon sa Hardin ng Eden, They were totally dependent upon God to know what is good and evil. Kanya lang, uh, nung kinain ni Adan at ni Eva yung ipinagbabawal na bunga ng punong kahoy ng pagkaalam ng masama at mabuti, nagkaroon ng abilidad si Adan at si Eva to know what is good and evil. So mula sa kanilang sarili, ay nagkaroon sila ng abilidad na magpasya, i-determine kung ano ang tama at mali. Hindi na sila nakadepende sa Diyos. Yung spirito ni Adan at Neba ay namatay in the sense na that hindi na nakakonekta sa Diyos. At yan po ang nais ng Panginoon na ibalik sa atin. Ang buhay ng Panginoong Heso Kristo, tinanggap natin a life that is totally dependent upon God. So, uh, tinitrain po tayo ng buhay na yan na maging totally 100% dependent upon God kung saan siya na lang ang ating resource. Nothing from ourselves. Tayo po ay manalangin. Ang totoong kalakasan, at tagumpay ay mararanasan lamin, lamang namin Panginoon at dadaloy sa aming buhay pag uh, kami ay nakatingin sa iyo lamang uh, yung purity ng iyong kapangyarihan ay dadaloy sa amin Panginoon if we are totally dependent upon you so help us lord to train ourselves to uh, sabi nga ni ni Juan Bautista Uh, uh, we may decrease and you increase in our lives. Na Kung magkagayon Panginoon ay uh, ma makikita namin ang makapangyarihang paggamit uh, mo sa aming buhay at ang iyong anointing to minister, to help other people and to experience victory after victory in our lives. Patuloy mo pong pagpalain ang tagik siri ama at uh, uh, kalingain ang aming mayor, gabayan, bigyan ng kalakasan at dunong uh, siya rin ama ay masumpungan niya ang limitless source, fountain of uh, uh, source na walang iba kundi ikaw upang uh, ang kanyang gagawin ay uh, palaging tagumpay at mai, mai niya maisulong niya ang tagig sa tunay na uh, pagbabago at progreso. Salamat po sa aming mayor, kasama ng aming vice mayor Ading Cruz at mga konsehal, mga mga barangay captain, pagpalain mo ang Tagig City. Sa iyo lang ama ang kapurihan at kaluwalhatian sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Tagig City, tayo po ay pinagpala ng Diyos. Amen.